Ito na nga kaganapan ngayong araw. Nagbook na nga ako ng joyride papasok ng trabaho. Pagbaba ko, tinanong ko agad si Manong driver. Sabi ko, kuya, magkano po ba yung babayaran ko? Dahil Christmas, dinubli ko na. Makikita kay kuya na napakasaya niya kahit sa kunting halaga lang. Alam ko naman, deserve mo yan kuya. Thank you. Bago nga pala magsimula, guys, this is been your Dong Bisaya at your service. At dahil nga mamayang gabi ay Christmas Eve na, kaya tara habol tayo, magtingin-tingin tayo baka ano pang pwede nating mabili. Lalo na para sa inaanak ko. Pumili na ako kung anong pwedeng iregalo sa inaanak. Sakto, bagay na bagay sa kanila. Pagkatapos nga bumili na tayo ng donut. At syempre yung Mary Grace na paborito ko. Ayan, sa makakatanggap, pasensya na kayo dyan. Sakto, break time ko, piniprepared ko na siya. Nga ngayong araw na to, maaga ang labas namin. Grabe, sa sobrang tagal ko mag-antay ng sasakyan. Ito, na-accept na rin ako ng Grab. At syempre, uwi muna tayo para magbihis. Ito na nga, hinanda ko na ang ampaw na ibibigay ko. Lang, pasensya na kayo, di ko alam kung magkanong laman yan. Ito na, on the way na tayo sa pupuntahan natin. Grabe, nahirapan ako dyan kasi ang dami kong bitbit. Na ang una kong pupuntahan sa tita ko muna sa may Pasay. Ito nga, pagdating ko, aba, yung aso nandyan sa harap ka, inaamoy-amoy ang paa ko. Ito na nga, pinagsisindi na siya ng candle, di ko alam kung para saan yan. Naman ni Iwa, lumapit sa akin, inaamoy niya ata ako. Ito na nga, saktong-sakto pagdating ko, aba, prepared na sila. Syempre, handang-handa na ang sikmura ko. At dahil nga pagod sa trabaho, tara, let's go na, kumain na tayo. Grabe, takam na talaga ako sa pagkain kasi masarap for sure. Wait lang, nahiya pa ako. Kaya unahan nyo na. Kaya ako rin yung susunod. Na nga, inantay ko lang yung pinsan ko na kumuha. At ito na nga, atake na tayo. Nagutom na yung mga bantay ko sa tiyan. Ito na nga, tapos na kaming kumain. Kung ang aking pamangkin daw ay sasayaw siya. Sabi ko nga, kung sasayaw ka, sige, may premyo ka sa akin. Yun na nga, nagsisimula na siyang sumayaw. Aba, marunong tong bata pero nahiya pa. Na nga, nag-iba na siya ng posisyon. Ang masasabi ko lang sa kanya, aba, magaling sumayaw itong batang ere. At syempre, proud ang kanyang lola. Yan na nga, natanggal na ang kanyang hiya. Sabi ko naman sa kanya, pag ginalingan mo, aba, may premyo ka sa akin. Ito na nga, niluloko pa ng lolo niya. Ng lolo niya, pag di mo ginalangin, aba, sasayaw din siya para makuha daw niya yung premyo. Aba, ayaw magpatalo, nag-search pa talaga. Pero syempre sa bandang huli, siya talaga ang mananalo. Congrats Casey, ang sarap naman ng cake mo. Ay, fast forward na natin kaagad. Ito naman, sa Paranaque naman ito. Aba, pagdating ko doon, yung iba inaantok na. Sabi ko, tara, baba tayo, makipag-party tayo sa baba. Ito na nga, pagdating ko, sumasayaw na si kuya. Ito naman si ate, ang saya-saya, pati na rin ng partner niya. Naman ako makapunta dito pero welcome na welcome pa rin ako sa kanila. At ito na nga, huling-huli siya. Ano kaya yung tinitingnan niya? Tara na, sarap ng spaghetti dyan. Nga, hindi niya napigilan. Aba, sumayaw na siya. Ayan, kinuha na niya yung cellphone ko. Ayan guys, pakilala ko sa inyo ang version naming si Boy Tapang. May talent din to, macho dancer. Ayan, pagbigyan na natin kasi minsan lang to. Pero in fairness ha, may talent sila. Ito na nga, may namumuong katanyel dito. Oo, bagay na bagay silang sumayaw. Yun na nga, nagsayawan na ang lahat. Kikita mo sa mga mata nila kung gaano sila kasaya. Kaya tara na, sayawan na tayo. Aba, ito na nga si Bitchay, sumasayaw na. Siyempre, partner niya, kanyang loved one. Tingnan mo, magaling ka palang sumayaw. Aba, dahan-dahan lang. Pero happy ako sa'yo, for you're the one. Sige, enjoy nyo lang yung gabi na yan kasi masaya naman talagang pagmasdan. Lalo na itong version namin na Boy Tapang. Pero guys, kayo ba, agree ba kayong kamukha niya si Boy Tapang? Siyempre, kung meron tayong version ni Boy Tapang, meron din tayong isang Aldin. Ito na nga, sinasayawan na yung isa kong kaibigan. Rin, nahihiya siya kaya ito na, nilapitan at giniling-gilingan na siya. Nis naman kay ate, ang galing naman din sumayaw. Ang katuwaan lang po ito. Ito na, inahon na si ate, napaupo na. Di pa naman siya sobrang lasing, kayang-kaya niya pa naman. At ayun, nilapitan niya ulit. O ngayon, sukong-suko ka sa kanya. Pagod man pero masaya. At yun na nga, inabutan na tayo ng umaga. Okay lang, naging masaya naman ako. Ito, uuwi na ako para magbihis. May lakad pa ako kaya panoorin nyo sa part 2. See you!